sa akin channel. It's me, Ria. And today, ay gagawa tayo ng makeup tutorial. Dahil nga, diba, tulad dun sabi ko sa last video ko, gagawa ako ng, tawag dun? Ng graduation makeup tutorial. So, ito yun, guys. Ito yun. I-claim natin na gagraduate tayo. I-claim ko dito sa video na to. I-claim ng look na magagawa ko sa video na to. Nag-graduate tayo. Diba? That i-claim natin yun. Kasi pinagkirapan natin yun. At gagawin natin lahat at makagraduate. Kahit yun man lang, diba? I-claim natin na magiging sa atin yung diploma. So, without further ado, let's start! So, first, diba, ang gaslaw. So, first, ang una natin, huh? Or redundant. So, first, ang una nating ilalagay ay itong Ever Banana All Day Liquid Foundation. And expected yun na, guys, na mahaba tong tutorial na to kasi hindi lang naman to makeup tutorial dahil dadaldal din ako. And wala akong salamin na dala. Kaya yung mga salamin na nandito na mini-mini salamin ang ating gagamitin. Mini-mini salamin. And wait lang, guys, dahil nakalimutan ko ang aking sponge. Ayan. Okay, nagbabalik ako ulit. Diba? Kalimutan yung sponge. And yan. Konti-konti lang din naman ang ilalagay natin, 'di ba? Tatakpan lang natin yung mga, alam mo yung mga dapat takpan para habang etong look na to, pwede nitong gamitin sa kunwari graduation pictorial, ganon, or sa mismong graduation nyo. And blend na natin siya. Siyempre, dapat, tawag dito, maayos yung pagkaka-blend mo. Siyempre, ayaw mo naman, di ba, na magkikake yung foundation habang nagmamarcha ka off dun sa picture. Ganun. Nakikita ba yun? Sa picture. Pero alam ko kasi minsan nakikita yung mga ganun. So, kailangan dapat i-blend natin na mabuti. Ayan. And after nyan, doon maglalagay na tayo ng concealer. At ang gagamitin kong concealer ay ito sa Bobby Cosmetics. Ewan ko ngayon, ang hyper ko. Ang nyo naman, guys. Kaya lagyan mo ba nag-ano tayo ng makeup, kagalan tayo. Ang pangit ko. Then, blend natin siya. Same sponge lang yung gagamitin ko. Actually, wala akong beauty blender. Sponge lang. Di ko pa afford bumili ng ganun. Yung mga original. Tsaka na pag kumikita naman kayo. Pareho lang naman sila. Or hindi. Basta nakaka-blend ako na yun. Then, mamaya ko na siya isa-set. Maglalagay muna tayo ng contour. Lagay din tayo sa ating ilong. Patungusin natin ng konti ang ating ilong. Konti lang naman. Yung medyo makatotohanan. Hindi malapit sa katotohanan. Gawin natin. Then, i-blend natin siya. Then, after nun, is mag-bake po tayo. Hindi yung bake na may cake. Mag-bake tayo sa ating mukha.
Then, maglalagay tayo ng doon. Ano tayo ng bronzer? Then, pupunta naman tayo sa ating eye makeup. First, kung ilalagay na color ay ito. Then next is ito. Itong color na to. Next naman ay gagamitin ko ito sa EV Advance na eyeshadow. Ang gagamitin kong color is ito. Next naman natin gagamitin ito. Maglalagay tayo dito sa part, sa gitnang part ng eyelid natin. Then, blend natin siya. After nun, maglalagay tayo ng eyeshadow dito sa inner part natin. And yung lalagay kong eyeshadow is itong eyeshadow na to. Parang highlight lang ng konti. Next naman is ang ating eyeliner. Maglalagay tayo ng eyeliner. And ang gagawin kong eyeliner is yung may tungkil. Ang gagamitin kong eyeliner, tong liquid eyeliner na nabili ko dun sa Aliana Paula Beauty Enhancers. Ayan, tapos na tayo sa ating eyeliner. Sunod naman natin ilalagay is ang ating, ang tawag dun? Ang ating false eyelashes. Siyempre, para mas gumanon yung ano natin, diba? Maglalagay tayo ng false eyelashes. Ayan, diba? Mas nagkaroon ng buhay yung mata natin dahil sa false eyelashes. Kunwari, mahaba pa di mata natin. Hindi naman talaga. Siyempre, next ng ating false eyelashes ay maglalagay tayo ng mascara. Then, tanggalin muna natin yung binake natin dito. Tapos, maglalagay lang tayo ng konting eyeshadow dito banda sa under eye natin. Yung dark shade na nilagay ko kanina. Then, next nun, maglalagay tayo ng mascara dito. Sa pilik mata natin sa ilalim. Tapos na tayo sa ating eye makeup. Actually, di pa tapos dahil nga sa ating eyebrows. So, dadako na tayo sa ating eyebrows na nakalimutan natin kanina. Kasi dapat siya muna yung mauuna eh. Kasi nakalimutan. Pero dead na. Kaya rin natin yan. Carry bells natin. And nagagamitin kong eyebrow pencil. Itong color pencil ng Everbelena. After nyan, lilinisin na natin siya. Linisin natin siya. And gagamitin ko ulit concealer. Yung concealer na ginamit ko kanina. Yung sa Bobby Cosmetics.
diba? Nagmamatapang yung kilay ko. And, dahil tapos na tayo, finally, sa ating eye makeup. Diba? Tapos na yung ating eyebrows, tapos na yung ating eyeshadow, nakapaglagay na tayo ng eyeliner, false eyelashes, mascara. Babalik naman tayo ngayon sa ating face makeup. Alam ko hindi siya ganun kahalata kasi nga, alam mo yun, tutok yung ilaw. Tapos, hindi ko alam kung ano bang gagawin ko. Pero, wala guys, natural lighting lang tayo, kaya ganito. Pero maglalagay na tayo ng face powder. Pagkatapos ng ating face powder, maglalagay naman tayo ng blush. And yung blush na gagamitin ko ay ito, uli, na blush. And, hindi na naman siya makikita. Hindi na naman siya makikita na nakalagay talaga sa mukha ko kasi, yun nga, oh, liwanag. Sige, next time, ipunan ko na talaga gumawa. Bumili ng ring light. Mas makita nito. Then, after nung ating blush, ay maglalagay tayo ng highlight. Lagay tayo ng konting highlight sa ating face. Then, next na ang ating lips. Matte nude at saka itong liquid lipstick. Matte din siya. Na Toast of New York and itong Dolce. First, lalagay ko na muna to. Then, next naman, ito, liquid lipstick. And, ayan. We're done. Then, wait lang guys. Ayusin ko lang ang aking sarili. And I'll be back. And, yun. Ito na po ang aking finished look guys. And as you can see, nag-change outfit pa ako para diba, kompleto siya. Kompletong get up natin. Mula sa makeup hanggang sa suot. And yun guys. Sana nakatulong tong video na to sa inyong pagde-decide kung anong look ang gusto nyong gawin sa nalalapit na graduation. And, yun. Just comment down below kung may mga iba pa kayong suggestions or kung ano yung masasabi nyo sa video na to. Huwag kayong mahiyang mag-comment dyan. And, don't forget to give this video a thumbs up and subscribe to my channel for more videos. Yun guys. See you on my next video. Bye!